Ito, mula architects hanggang sa C5, tuloy-tuloy na hindi sila papala. From the highway. At mabubusan na rin yung Kabanatuan. Papuntang Kabanatuan. Papuntang Kabanatuan. At yun yung sa ngayon, medyo magkira natin ang pag-ibig. Mga travelers na papunta around sa tuloy natin pinapupusan lahat ng ating kasama upang mas madali ang makikig-travel sa ating mga kabayan, lalo ng level ng PWD. I am sure, ang masusapan din namin na ni sa mga ang pasok ng fuel sa atin at in terms of crude oil supply, ay pinapasok nila ang crude oil na i-refine dito sa Pilipinas at may safe kung iba ang presyuhan kapag nagpasok tayo ng crude mismo ng diesel kaysa sa nagpasok tayo ng crude oil tayo ng refine. Mas mahal yung papasok ng refine na, ng diesel na. At niya ay meron na tayong supply of crude oil, sufficient supply hanggang June 30. Pero patuloy pa rin ang ating maghahanap ng supply, patuloy pa rin ang ating pagsuporta sa ating mga computer para naman mga bawasan ang bigat ng epekto nitong mga nagkakaroon sa Middle East. Okay, maraming salamat.